Magandang araw mga kapiston, panibagong video na naman ang aking ginawa. Ngayong araw na ito mga kapiston, pag-usapan natin ang tungkol sa battery corrosion. Ano ba ang masamang epekto ng battery corrosion sa ating battery? Ganito yun mga kapiston. Kapag kasi hindi natin nililinis ang battery corrosion sa ating battery, unti-unti nitong sinisira yung battery terminal. Kasi ang corrosion sa battery ay sulfuric acid. Acid yun na galing sa loob ng battery. Nagkakaroon mga kapisto ng corrosion dahil sa overcharge. Dahil sa nag-overcharge yung alternator. Pero hindi natin naiiwasan yan mga kapiston. Talagang minsan magkakaroon talaga ng corrosion. Kasi habang tumatakbo ang ating sasakyan, may time na nag-o-overcharge yung alternator. Pero bumabalik naman sa normal. Kaya nagkakaroon ng battery corrosion. So ang maganda mong gawin, dapat lagi mong checkin yung battery mo kung merong battery corrosion. Kasi ang battery corrosion mga kapiston, tumataas ang resistance kapag merong battery corrosion. Tulad ng sinabi ko, ang resistance ay nakakapigil sa pagdaloy ng kuryente. So kung merong battery corrosion sa terminal ng battery mo, hindi makakadalo yung kuryente. Mahihirapang dumalo yung kuryente kasi pinipigilan ng corrosion mismo. Pinipigilan niya dumaloy ang kuryente. So, ang gagawin mo mga kapiston, lagi mong lilinisin yung battery terminal. Kasi, kapag hindi mo nililinis yan, mabilis masira yung terminal. Kasi unti-unti niyang kakainin yan kasi, acid kasi yun eh. So, kapag nasira ang terminal mo, ayun, hindi na magkoconnect yung positive dun sa terminal. So, iisipin mo baka sira na yung battery mo, pero hindi pa pala kasi ang sira yung pinaka-terminal ng battery. So, kapag paglilinisin mo yung battery corrosion mga piston, kumuha ka lang ng mainit na tubig. Pero, bago mo siya buhusan, kailangan may tela dun sa terminal o kaya tissue. Tapos, saka mo siya buhusan. Parang lalagyan mo siya ng sapin para ma-absorb nung tissue yung init, hindi pumunta sa pinaka-battery. Yung parang hindi ba apektuhan ng init yung battery, ma-absorb nung tissue para yun ang pinaka-panglinis natin sa battery corrosion. Yun lang mga kapiston, tandaan nyo, ang battery corrosion ay hindi maganda sa battery. Pero hindi natin naiiwasan na magkaroon ng corrosion dahil nag-overcharge minsan ang alternator. Pero hindi porket may corrosion ng battery, ibig sabihin sira na ang battery mo. Hindi. Kailangan mo lang linisan yun, panatilihin mong malinis para maganda yung daloy ng kuryente mo papunta ng accessories, mapa-start ng battery yung engine, kasi walang corrosion, maganda yung daloy ng kuryente. Sana may natutunan kayo mga kapiston sa napakaikling video na ginawa ko tungkol sa battery corrosion. Yun lang mga kapiston at maraming salamat. Mga kapiston, huwag nyo kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel para tuloy-tuloy yung video na tungkol sa basic na kaalaman about sa inyong sasakyan. Yun lang mga kapiston.